Eto mga kochero, mukhang ano kahapon pinag-uusapan natin yung ano, di ba? Yung paghihiwalay daw ng ano ng Mindanao sa Pilipinas. Napakalaking issue niyan. By the way, take note para sa isang tao na galit sa charter change dahil binabalahura daw yung charter change. Willing siya na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. That will also require charter change. Bago mo maihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas, eh kailangan mo rin ng tsa-tsa. Oh, sino nagsabi niyan? Si Digong, siyempre. Sabi ni Tatay D. Rody Duterte favors separate state of Mindanao. Hindi naman rebellion, hindi yan sedition. Na-discuss na ito kahapon, pero in passing lang. Ay, hindi, na-discuss pa na natin ang buo. Pero ngayon may mga bagong input eh. So, update na to, update. So, pag-usapan natin kahapon, sabi niya, gusto niyang ihiwalay ang Mindanao sa buong Pilipinas. Kasi mayaman naman daw yung Mindanao. Ang Mindanao daw ang nagbibigay ng produkto sa Luzon at sa Visayas. So bakit kailangan magpailalim sa Luzon at sa Visayas ang Mindanao? Ba't do hindi na lang humiwalay? Yun. So sinabi niya kahapon, there's a process. I think before the UN. Hindi mo kailangan umabot sa punto ng UN, guys. Dito na lang sa 1987 Constitution. Wherein you would gather signatures from all sorts of Mindanao verified under oath in the presence of so many people to decide that we want to separate. Eh, pwede naman daanin yan sa charter change. Diba? I-redefine ang Philippine territory. So bago tayo magpatuloy sa ating topic, eh, pag-usapan muna natin. Shoutout muna tayo sa mga kaibigan natin sa SendWave. Ayan. So kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede na po ay magpadala na yung mga remittances sa Pilipinas using SendWave. Okay, download nyo lang yung app, kuhain account, at pagkagawa nyo yung account, lagay nyo yung bank details nyo. At pwede na kayo magpadala sa GCash, sa mga pawn shops, at iba't ibang mga bangko sa Pilipinas. At kapag ginamit niya pa po ang aking promo code na Coach Jarret, ay makakuha kayo ng karagdagang $20 free credit. Kaya yan. Gamitin na po si SendWave for all of your remittance needs. Or plebiscite. Nakakailang lugar na ba na pinagbotohan kung gagawing city o tulad nitong ano, halimbawa, itong sa Palawan, nag-plebiscite dyan, di ba, noong 2022. Maghihiwalay ba ang Palawan to Northern and Southern Palawan? I think, if I'm not mistaken, na ano, bumoto yung mga taga-Palawan, pumayag sila. Hatiin. O di, ganun yung nangyari. So ngayon, hati na yung Northern tsaka Southern Palawan. Walang problema dun. So, pero ang gustong gawin ni Digong, you would gather signatures from all sorts of Mindanao verified under oath in the presence of so many people to decide that we want to separate. Wait lang, parang may pamilyar na proseso to. Anong tawag uli dun? Pwedeng pakiremind ako kung anong proseso ang tawag dun. Yung kukuha ka ng napakaraming pirma mula sa verified voters ng Pilipinas. Ay, oh, People's Initiative pala ang tawag dun! Tatay Diggs! Ay, Tatay Diggs, what's happening to you? So, yung kinokontra nyo na People's Initiative, yun din pala ang gagawin nyo para ipaghiwalayan ang Mindanao. At hindi lang yun. Nag-umpisa to sa isip ng dalawang tao lang. Si Digong at si Alvarez. Wait lang. Ano uli yung sinasabi nila na ang People's Initiative daw ngayon na magbabago sa Constitution ay nagsimula lamang sa isip ni Presidente Bongbong Marcos, ni Lisa at ni Martin Romualdez? So ibig sabihin na magnanakaw, galit, saka pa magnanakaw. Grabe, the double standards. Grabe, the hypocrisy. This is people's initiative. Pero ang isusulong nila, people's initiative para ihiwalay ang Davao, ang buong Mindanao. Tapos, yung mga vloggers na nagsasabi nila na, hindi, mahal lang namin ang Pilipinas, kaya kinokontra namin ang People's Initiative. Anong tawag nyo dito? Anak ng tipaklong naman. Anong tawag nyo dito? Magkagather daw sila ng signatures from the legislative districts of Mindanao lang ba to? Kulang yun. Kailangan national. And ngayon, mga kochero, merong lumalabas na motibo. May lumabas na motibo kung bakit nila gustong gawin to. And, mga kochero, ito yung gusto nilang gawin. Siguro, nadulas lang sila. At siguro, again, umaasa na naman sila na susuportahan sila ng taong bayan pag sinabi nila to. Baka, umaasa sila. Ito yung sinabi ni Alvarez. Alvarez bats for an independent Mindanao if Philippines continue to quarrel with China. So, this is really your annex. Hino-hostage nyo ang Mindanao as if you can hostage it. Hino-hostage nyo ang Mindanao para pigilan ang buong Pilipinas na lumaban sa China. Kahapon, inano lang natin to eh. Alam nyo mga kakochero, kahapon, conspiracy theory lang natin to. Kahapon, conspiracy theory lang natin to. Pero nakakalkal natin eh. November pa pala to oh. So yung conspiracy pala talaga na, conspiracy theory natin, eh merong tinge of truth. November 20 pa to guys, last year pa to. Hindi natin napansin. Dumaan lang. Hindi natin napansin. Pero ito sinabi ni Alvarez. Oh, sabi ni, kaya pala si Alvarez ang nangunguna. Davao del Norte 1st District Congressman and former Speaker Pantaleon Alvarez says that Mindanao should advocate for independence if the Philippines continue to stake its claim in the West Philippine Sea. In a bold suggestion, Alvarez says that if the supposed imperial Manila insists on dragging the entire nation towards the prospect of war, then Mindanao is better off by itself. So, ibig sabihin, mga kochero, ito yung pundasyon ng statement ni Digong. Bakit? Kasi kahapon, sinabi niya, ang gusto kong magsulong nito, si Alvarez. Naalala niyo yun? Si Alvarez ang gusto niyang ipagsulong nito. Wala dito sa article na to eh. Pero sinabi niya yun nung una. Kasi si Alvarez daw, eh alam na ang gagawin. Parang ganon. Alala niyo yun? O si Deep yan dito. Shoutout Deeps. Yan. Kaya pala si Alvarez. So yung conspiracy theory natin, eh may parteng katotohanan pala. If that would be the decision of the Philippine government to keep on challenging China instead of seeking a balanced and sound approach that prioritizes national interest, I guess it is better to advocate for the independence of peaceful people of Mindanao and free the people of the South from a miserable devastation as dictated by the North, so that we Mindanaoans can be allowed to chart our own destiny. I suggest that they should think thoroughly their decisions. I am of the position that it is better for the government to provide more jobs, ensure food security, and ultimately develop the economy for the betterment of the Filipino people. Nag-click to sa akin kanina, mga Kojero, eh, nung nabasa ko tong article na to. Kasi kahapon, nung pinapanood natin yung statement ng Digong, parang medyo mapapaisip ka, bakit kailangan si Alvarez? Bakit hindi ibang tao? Ang naisip lang natin is, dahil si Alvarez yung nagtulak ng federalism nung una. Tapos, natapos na tayo doon. Wala na. Wala na, natapos na tayo doon. But now this. Now it's making sense. And I think, so ibig sabihin, mga Kojero, kapag successful sila sa pagpapahiwalay ng Mindanao sa buong Pilipinas, eh they can freely chart their own course, quote-unquote. Yun yung pag pambobola na sasabihin nila. Tayo makakapag-decide ng ating sariling gobyerno, etc., etc. Kung kanino natin gusto makipag-alyansa, eh malaya tayo makakagawa nun, etc., etc. Okay. So that means what? A repeat of the 6 years ng China, yung pambabalahura ng China sa Pilipinas. Very very strong ang statements ni PBBM nitong nakaraan sa Vietnam. Sabi niya, ito, Marcos vents ire over China's provocation at sea in meet with Vietnam president. Oh, sabi niya, the Philippines' position on the South China Sea has been consistent, clear, and firmly anchored in the 1982 UNCLOS. Tama naman. Tama naman siya dun. He mentioned that in his state visit with China last year, he reaffirmed with President Xi that maritime issues should not constitute the sum total of our relations and that we should work to enhance our comprehensive strategic cooperation, etc., etc. Despite this understanding, we continued to see the undertaking of unilateral and illegal actions that violate our sovereignty, our sovereign rights, and jurisdiction, and exacerbate tensions in the South China Sea. Malinaw ang posisyon ng Pilipinas dyan. Hindi natin isusuko ang South China Sea. At least our claim sa South China Sea. Yung legal claim natin. Hindi susuko yan. Kaya nga sa Vietnam kahapon, eto, Taipei Times patunjaryo na to para hindi masyadong bias sa Pinas. Nagpirmahan ng Pilipinas at ang Vietnam. Ang sabi, dalawang memorandum of understanding. Isa, incident prevention in the South China Sea. So kapag nagkaroon ng insidente, sige, at least meron tayong guidelines paano natin naayusin to. Isang una. Pangalawa, maritime cooperation among coast guards. So ibig sabihin, yung Coast Guard ng Pilipinas at Coast Guard ng Vietnam ay magtutulungan para bantayan ang kanya-kanyang teritoryo sa West Philippine Sea. Malinaw yan. Hindi magbabago yan. So, kung ang teorya natin kahapon ay nakaangkla dito, independent Mindanao for China, at sinabi ni Digong na ang magsusulong ng independent Mindanao ay si Alvarez na gusto ng independent Mindanao for China, saan na tayo papunta? Saan na tayo papunta? Which now, mga kutsero, begs the question. Etong article na to, lagi ko itong pinapakita kapag merong pinag-uusapan tungkol sa China, China interference sa iba't ibang estado. Kasi ginawa nila ito sa Taiwan, nitong nakaraang eleksyon sa Taiwan. So, ano yung mga bagay na ginawa nila? 4 na bagay yan. Okay. Last year, naging maingay yung unang strategy nila. Yung unang strategy is disinformation. Saan nila pinadaan? Pinadaan nila sa kanila mga vloggers. Yung mga pro-Duterte vloggers. Yung mga DBS. Lalo-lalo na sa mga DBS. Yung mga balahorang supporters. Doon nila pinadaan yung disinformation about China at ang West Philippine Sea. Saan pa nila pinadaan? Doon sa kanilang think tank. Sa think tank daw. Na pro-China think tank. Alam na natin kung ano yun. Huwag na natin pag-usapan. Doon nila pinadaan yung disinformation. So, ito yung unang strategy. Pangalawang strategy, ito na, co-opting local officials. Over the past year, China has taken hundreds of local-level Taiwanese officials to Chinese cities. Sway efforts have been as blatant as handing out vouchers for streaming platforms Ikiyi and instructing the visitors to vote for pro-unification candidates according to Taiwan prosecutor's office. So, ibig sabihin, mga kochero, ang isang nag-strategy ng China sa Taiwan ay magpumuhunan sa mga local, sa mga Taiwanese officials para suportahan yung gustong mangyari ng China. I think we're already on the verge of this. Mukhang nakikita na natin kung na merong ganito ng anggulo dito sa ating bansa. Mga taga Mindanao, baka gusto nyo mag-aral na ng Mandarin. Diba? Naalala ko dati, nagpunta merong isang official high level official, congressional level, nagpunta ng China. Oh. Meron pa daw mga opisyal na nagsasabi, Chinese officials told their Taiwanese guests to remember that the two sides of the Taiwan Strait are one family according to officials, etc. etc. Tapos pro-unification daw lahat. Masyado na obvious kasi. Akala ko conspiracy theory lang, hindi pala. May bahid pala ng katotohanan yun. Diyos ko, bahid ka doon. Mindanao City. Damao City. Damao City. Sorry na. Nakakatawa lang. Walang conspiracy. It's real. Sabi ni Lawrence Aquino. Walang conspiracy daw. It's real. Ay, no. Woo! Ay, no. Wag naman sana. Huwag naman sana. I hope, huwag naman sana. Yun na lang masasabi ko. Xi Digong. Ito, witty to ha. Gusto ko to, witty to. Xi Digong. Ay, no. Anyway, sana wag naman. Sana, alam nyo, mas gusto ko maging ano na lang siya, distraction. Sana distraction na lang to sa 51 billion. At hindi siya totoo. Kasi kung totoo to, parang, kasi may 358 weapons. Diba? May 358 na baril si Digong. O, ingat-ingat tayo, guys. Tapos nagpunta pa ng China, no? Xi Digong. Digong Xi. Diyos ko. Ay, naku. Digong Xi. Sana conspiracy theory lang talaga siya. Sana hindi siya, sana it is a publicity stunt para pagtakpan yung 51 billion. I'm really hoping na yan talaga yon. Kasi parang hirap i-take ng na meron ka mga kapwa Pilipino who's willing to work with other countries just so that they can get what they want. Willing sila na maging makapili para lang, willing silang isuko ang kalayaan ng bansa para lang sa yuan. Sana yun na lang. Gusto lang talaga nilang pagtakpan yung 51 billion. I'm hoping na yun na lang yung totoo. Kesa to. Ayoko nito. Kasi may mga maniniwala sa kanila eh. Hindi man lahat. Hindi man lahat. Pero may mga taong maniniwala sa kanila. May mga taong magsasabi, ay, ganun ba? Sige, lipat na akong Davao. May ganun. Ay, nako. Sana mali. Sana mali ako. Sana talaga mali ako. Kasi sigurado talaga ako, may mga nagsasabi na ngayon na ibang mga tao, sabihin nila, ay, doon na lang ako sa Davao kasi malaya, magiging ipopush yung hiwalay na state, etc., etc. Only to find out na kapag meron na palang sariling gobyerno, eh, magpapa-annex sa China. So, yun. That's it, Pansit, for our live stream today. Ang lungkot ng ending natin. Hindi maganda. What are the possibilities of that happening? Ay, malabo. Malabo yan yung paghihiwalay ng Mindanao sa the rest of the Philippines. Unless, gawin nila by virtue of rebellion, pero are they willing to go that far? Are they willing to go that far? I don't think so. So, hanggang dito lang po muna tayo, mga kochero, ha? Okay. Bukas na tayo mag-shoutout kung okay lang. Pasensya na, guys, kasi alauna na. And I don't want to take too much of your time. Pero, ayun. Bukas na lang tayo mag-shoutout sa ating next Coach Jarret Live. At, ayun. Maraming po salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Okay, kung kayo po ay first time sa ating channel, please don't forget to subscribe. Paki-share po yung ating mga videos para alam ng inyong mga kaibigan na pinag-usapan natin dito sa inyong sa ating live stream. And I'll see all of you in our next Coach Jarret Live. So, God bless everyone. See you next time. Bye!